Dalawang pamilya naman po ang nawalan ng tahanan at mga ari-arian matapos masunog ang kanilang mga bahay sa Sitio Balas, Barangay Malimpok. Anong araw po mismo po ng Kalayaan, June 12, Inanunsyo ng DOST Pag-asa na itinaas na nito ang El Nino Alert. Ang mga naapektuhang residente na sina Bobby Andriga at Ronel De Vera na kabilang sa mga biktima ng structural fire na sumiklab sa kanilang lugar. Dahil sa insidente, napilitang harapin ng dalawang pamilya ang pagkawala ng kanilang tahanan at ilang pang sa kanilang mahalagang pag-aari. Ayon naman sa Bureau of Fire Protection, ang agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection upang maapulang apoy at maiwasan ng mas malawak na pinsala sa komunidad. Kasunod naman ng insidente, nagsagawa ng mabilis na responde ang Municipal Disaster Risk Reduction Management at Municipal Social Welfare and Development Office upang maihatid ang tulong sa mga biktima. Ang nasabing insidente, Idol, ay nangyari po sa bayan po ng Bayambang, Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.